na iharil sa pinagkakandaan sa quarterly earthquake drill. Nangyayari kasi sa Manila, for example, kada 400 hanggang 600 taong kumikilos ang West Valley Flood. Hello mga idol, shout out po sa inyo lahat. Good morning sa lahat. Good morning mga idol. Good morning sa lahat. Yan, nandito kami sa Biña, Laguna. Yan, shout out sa lahat. Hello. Hello mga guys. Ayan, may galag shout out sa inyo lahat. Idol. Sana all. Ay. Good morning. May galap shout out. May galap shout out mga idol. Shout out po. Ay. You so Mega live shout out. Hello mga guys. Shout out po. Mega live shout out. Hello mga idol. Dito tayo sa ating truck. Ayan, ang ating truck. Ayan. Ayan, painantit. Tulog pa. Sana all. Yung mga idol, nandito kami sa San Pedro, Laguna. Nandito tayo sa ating pag-drive. Dito tayo sa may stockpile. Balik po yun nasa harapan nyo. Ayan ay truck. Ayan po ay button. Isa na po kayo sa ang panlasa natin. Net. Okay na. Ano tayo sa ano ano. Mega like shout out. Ay, Diyos ko. Ang kopi ko lang. Hindi. Anong gagawin natin din eh? Ayan, guys, magkarga muna tayo ng buhangin.
Ang kobe ko lang. Siya mo na. 1-4. 1-4. Siya mo na. Oo. Ay, sumama tayo na pala. Kita eh. Kapal, baka lima din. Nilbuksan mo ba? Kanina pa sabi ng galing mo. Diyan, hindi pa bukas. Kabilang bukas na. Niyari pa din yan. Pero ano? Ayan mga idol, kaya tayo ng isang tubig ko lang. Kakarga natin. Dito tayo sa stockpile. Buhangin sa noon. Okay na? Okay na. Ay mga idol, linis ang kapal. Dako. Ay mga idol, nandito kami pata ng Painante. Kaya mga idol, karga lang kami na. Hangin.
Marami pa. Magkakargahan sila. Pag ginaya ka nito, tanggal lahat ng photo mo. Ito na gawin mo ano, nagkarotot na yan. Ay, malaki siguro sa naso nila. Oh my God. Dala-dala na. Ay, tayo yan. Ay, saan ba nagagawin yun? Sa Forest Lake. Forest Lake? Oh. Ay, pinalayo pa. Forest Lake, dyan lang kanina. Likod lang pala nila. Kami na yun. Ay, ay. Ayun, ito ba yung shortcut sa kanila? Sino yung sinadaan ko? Ha? May maliit na gate doon sinadaan. Babal dyan. Ha? Ay, pala. Ayun Diyan sana ako guys. papasok ngayon. Bok. Ha? Diyan sana ako nakuha. Ayun. Ay, buhay, mga idol na dito sa tabi ng kalsada. Anong gagawin natin? Tayo na siya. Ayun. Ha? Ayan na. Wala, layo. Putang ina. Alin. Pinapatot. Tot. Papunta naman yun dito. Hindi ka lang shoutout po mga idol. Hello po sa lahat. Hello. $3 million in the house. Punta natin yun. Gantay ko na rin sa Sebo. Ayan, right. Gantay ko kami. Ayan, Sebo. Ay. Ingay. Wala daw tao doon sa bahay nila. Bigyan siya raw sa highway ng yan.
Magantay pa kami na resibo. Mga idol. Shoutout po sa lahat. Muna ko na. Ayun na oh. Oh? Bago na. Kasi, Ha? ang bilis ang Tuloy yan. Diretso. Tingnan mo. Ayaw yata pagbilihan nun eh. Sabi nung ano, bahala kayo. Hello guys, hindi lang shout out. Ano mo? Hindi pa ako nakakain. One. Tagal. Grabe naman yung ano, mahal. Alam niyo ba siya tinawag mo? Ha? Sinabi mo sa kanya? Hindi. Short na yan ang ano yan, 300. Kunin mo na pati yung allowance. Abiyay daw. Oo, sabi. Ano pa si Sa Himax. Chote daw pinapatama? Oo, okay daw. Sige, dalawang isip si Otol na sumama mag-resign kasi daw complete benefits. Ha? Complete benefits daw. Sa kanya, di ba? Oh. Complete benefits. Tapos may pag nagkasakit ka may ano doon. Ano yan? Galaw. Ano ba nagalaw? Tigas. Walang nakaka. Ang buhay. Yung kanina na wala. 4 million in the house, Miguelaj. Nandito kayo guys sa may Binyan, Laguna. Nag-aantay kami ng ano dito. Nasa jogging pa. 5 million. Ano po? Ano ba, lalabas mo siya? Ha? Nadaan na lang daw doon sa ano? Nadaanan ko pa. Punta ko pa sa kanila? Hindi. Punta ngayon siya, alam mo, ba't may coach siya eh? Hindi yun lalabas. La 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 la. Control Army. Panalalapit na eleksyon. Papalitan ng ano. One for I. Bigay lang shot at po. Hello. Bike yan. Tagal eh. Madilim na kahapon. La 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 la. Bukas araw ng Linggo.
Sa linggo naman bukas, walang trabaho bukas. Kaya siya ay mag-umaga na ito pa. Nakit na yata si boss. Ah? Nakit na yata. Sa Facebook yan. Mega live shoutout po. Ang tagal eh. So, video din na. Sige lang, shoutout. Yeah, mga ga. Mga idol. Grabe yung takbo mo, wala na magpiligit. Yeah. Ganda yung tunog na siya. 5 million, mega love shoutout. Matamsak po ng aking live. Thank you po. Maraming salamat po sa iyo, idol. Thank you, thank you. Hindi pa iniwan ni Butano eh. Pasalinahan. Oras na. Kaya nga parang kukunin yan, dapat iniiwan niya na lahat. Ang patagal ng oras lang si Boss lagi. Ay nako. Lagi tayo tumatagal ng oras sa kanya eh. Good morning mga idol. Good morning sa lahat. Ayan, dito pa kami sa highway ng Binyan kasi may inaantay kami. Ngunit napakatagal. Ano? Nasaan na si... nagpagka tayo no? Ang tagal ni boss, anong oras na? Text mo na. Tagal na kong hinanap-hanap.
Kapay.